How great. Tatlo mo kasi ito na po. Di ba? Tatlong nasauli lang tayo. Nasauli lang tayo. Di ba tatlo yan? Acapella yung first, second. Mission ready naman, hindi namin inabot yung mission ready. Pangalawa, acapella. Tapos yung pangatlo, may salsa. Sige. Mission ready daw po. Sabi. Salamat po mga kapatid. Hindi lang po nila inabot yung mission ready. Nakalive tayo. Naka-live tayo. Guys, sabihin na lang natin na practice mo lang yun. Naka-live po tayo, pati audio at video. Practice mo na practice. Okay na.